Ang ganda naman ng mahal ko. Ang ganda naman ng mahal ko. My love looks so pretty. Ang gwapo naman ng mahal ko. Ang gwapo naman ng mahal ko. My love looks handsome. Ang bango mo naman. Ang bango-bango mo naman. You smell really good. Pahalik nga sa mahal ko. Pahalik nga sa mahal ko. Can I kiss my love? Ang sarap naman ng luto mo. Ang sarap naman ng luto mo. Your cooking is so good. Ang sexy ng asawa ko. Ang sexy ng asawa ko. My wife looks sexy. Miss na kita. Miss na kita. I miss you so much. Kumain na ba ang mahal ko? Kumain na ba ang mahal ko? Is my love eating already? Kamusta ang araw mo? Kamusta ang araw mo? How's your day, my love? Mahal mo ba ako? Mahal mo ba ako? Do you love me? Bakit ang ganda mo? Bakit ang ganda mo? Why you look pretty? Huwag ka nang magalit. Huwag ka nang magalit. Don't be mad. Huwag ka masyadong magpapagod. Huwag ka masyadong magpapagod. Don't tie yourself too much. Pagod na ba ang mahal ko? Pagod na bang mahal ko? Is my love feeling tired? Kawawa naman ang mahal ko. Kawawa naman ang mahal ko. My poor love. Ang ganda naman ng mahal ko. Ang gwapo naman ng mahal ko. Ang bango-bango mo naman. Pahalik nga sa mahal ko. Ang sarap naman ng luto mo. Ang sexy ng asawa ko. Miss na kita. Kumain na ba ang mahal ko?
Kamusta ang araw mo? Mahal mo ba ako? Bakit ang ganda mo? Huwag ka nang maggalit. Huwag ka masyadong magpapagod. Pagod na bang mahal ko? Kawawa naman ang mahal ko. For more Tagalog practice, please don't forget to subscribe to our channel. Salamat po! This audio practice is brought to you by Lingwahe.